ganan. Ito. Yan. Ano. Ayan. May nahuli na naman. May nahuli doon sa dulo. Mga tilapia. Mga nangapit bahay na. Hala. Ay, nahuli na. Tingnan natin. Ay! Ang lalaki. Saan galing? Nagkaroon ng tilapia dyan. Ala. Ba't may nagkatilapia dyan? Ala. Ay! Ito. Ay! Ayan. Kuno mo. Dali. Ay! Ito. Meron pa? Yan yung isa. Tingin. Kulay. La. Ang dami pa. May mga naligaw na tilapia. May mga tilapia dito sa pa. Ayan. Ang taray. Ba't taga tilapia dyan? Ay! Ala. Dami na lang nakuha ang tilapia dito sa kabila. Meron pa? Ito, dali. Na malalaglag siya. Ala! Ayan na. Dali. Ala! Ayan. Ala, ano nangyari? Ayan, dali. Ang laki. Papunta na yan dito kay Mata. Ayan na. Ala. Ala. Uli. Ala. Ayan na. Galing doon sa fish pan. Dito na pudpad. Naglangoy-langoy sila. Dami na nakuha. Galing siya sa fish pond. Tapos naglangoy-langoy dito. Ayun ka na ha. Ang tanong ha. Ayun dito. Dito galing. Lupag dito na dami. Dito na GC. Ay! Ang bilis si Britney. Ay!
Tumakas kayo, ulam kayo tuloy mamaya. Nani pa itong James na? Dapat ng tilapia sa palayan. Babi ko, ano pa pala yun? Ayun na ah. Saan pang di kayo ha? Lari alimatok ba? Ito. Ang dami mo nila inaano pa hinuhuli ng mga tilapia. Ayun. Ay! Oh. Marami na. Mga nasa 10 na, no? Marami na yan. Hindi pa siguro. 10 siguro. Dami na rin. Mm. Diba huli? Ayan. Ayan, pumumaba na naman. Dali. Ayan, huli. Aray. Hala! Ay, naog na. Baba na siya. Bumalik na. Dinaganan. Napagod kami sa'yo ha. Para kay Myanmar to. 200K. Hala. Model man daw ito. Ano, kita naman yung likwa, uy. Diri nagtago sila, uy. Oh, sa mga palayan. Sa mga tanim. Ayan. Ay, ito. May isa. Brett. Ana, Tora. Ay! Ito, Brit. Ito to. Ito. Yan, ana. Grabe na namatay. Masadang tilapia. May isa dito. Ayan. Ang laban ng mga ano. Sige, talon sila. Oy. Ang dami na po nila nakuha. Dami na din nakuha, guys. Ago, diretso photoshoot. Pak, ana. Yan. Brit. Ang bangki, Brit. Ang Brit. Yan to rin. Wow. Ay! Sanay ka talaga mag-snatch, no? Ay! Isa dito, isa doon. Parang may nahanap. Go for con, man!
Yan ang pangunguhan nila ng mga tilapia. Madulas ka. Hala! Kurang ligtas yung isda. Ay! Ako nung payawa. Iman. Bili na ba't ko? Nakaligurog ang hot lagi. Automatic. Automatic. Ligo na after. Ayan, dyan, sa may gilid. Ayan, yun. Ayan, nakita na naman siya sa gilid. Ayan, jump. Hala! Hala! Hala, hala! Sosyal ang tagahuli ng tilapia, ang daming gold. Brett. Kikawin. Mga pangunguhan ng tilapia dito sa Palayan. Ayan na. Tapos na sila manguha. Kaya banlaw-banlaw time. Habang si Amanda ito nagre-rehearse naman. Nga. Waddling, walking. Grabe, bukan mo ka Brian. Ganyan, masing isang kita dito. Talaling mo, hindi ko rin magikuan.